Medyo alangan din kumagat yung malaki mga kaji. Yun mga kaji, nakita nyo sa picture, lalabas dito sa dyan. Yan sa ito naman mga kaji. Yan, mahabang galamay mga kaji. Mahabang galamay, yan. Gusto na natin. Yan, kita naman gano'ng kahaba galamay yan. Maalaban niya mga kaji. Ito, mahaba din ng galamay. Ito. Yan. Subukan natin mga kaji. Diba, parang mas malaki yung naunang nailagay ah. Ayan mga kaji. Lagyan natin ulit to. Para mas malaki ito mga kaji. Oh. Medyo tanga yung malaki mga kaji, sumasapot sa taas. Yun. Yun na. Nagkasaputan na silang dalawa mga kaji. Lapit natin unti. Hop. Bumalik mga kaji. Bumalik pa. Makatakbo na bumalik pa. Laki din ng katis na ito mga kaji. Oh. Yan oh. Yan oh. Gutom na gutom oh. Gutom na gutom. Yan, mga luma natin gagambayan mga kaji. Bumabalik po. Uluntoy po. Yung mga kaji oh. Pakita lang natin. Nang uluntoy siya mga kaji. Yung malaki walang tama. Balik natin sa taas. Naghahanap to. Gutom na gutom mga kaji. Aggressive masyado. Yan. Mga nabartulina yan. Kasi may dumating tayo mga bagong OS. Abangan nyo yung mga kaji. Papakita natin sa video. Yung laban ng OS mga kaji. Siguro mga after neto nun. Pakabukas. Video tayo ng laban ng OS. Yun mga kaji, malalaki talaga din yun. So, papakain na natin to. Kung matutuluyan. Hindi makuha mga kaji. Hindi makuha. Kung matutuluyan ito mga kaji. Ayan, gumawa na ng bahay nyo. Bigyan na natin to. Medyo alangan din kumagat yung malaki mga kaji. Ayan o. Talagang naninigurado siya. Hindi siya makakagatan. May talo na rin kasi itong malaki na to dati mga kaji. May talo na to siya. Yung record na ito parang 2 wins. Tapos 1 loss. Natalo siya dun sa orange dati. Yan o. Titingnan nyo mga kaji. Yan siya. Yan. Ang biniblutan mga kaji. Yan, katalikod, pakita natin yung